Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. The super duper kaloyal and charming Dago. And Tita Tanya Hot Fresh Yummy. Hi. Sobrang kaloyal talaga. Mega super hypermarket. Chinita. Ay, ang tagal. Ayaw umamin ng girlfriend ko sa kanyang kasalanan. Magandang umaga po, Uncle Dagol at Tita Tanya. Lalong-lalo na sa mga suking tagapakinig ng inyong programang Mga Katas ng Nakalipas. Ako po pala si Paul mula sa Tarlac. Pero Makati-based na po ako. Itong katas ko po ay tungkol sa naging girlfriend ko for 7 years na si Janine. Isa po siyang flight attendant sa isang airline dito lang sa Pinas. Maganda, matangkad at sexy po si Janine. Bagay po kami dahil di rin maipagkakailang may itsura din naman po ako. Ako naman ay nag-aaral ng law school. Pangarap ko po talaga maging abogado, Uncle Dagol at Tita Tanya. During those times ay nabisi po ako dahil sa pag-aaral. As in, sub-sub ako sa pag-study at pagsusunog ng kilay. At doon na nagsimulang tumulo ang Mga Katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Parang busog ka pa. Ayaw mo kumain? Ano nag-a-acid kasi ako? Nagko-coffee ka, baby. Dapat di ka mag-coffee. Alam mo naman bawal yung pag may acid reflux ka. Nag-aalala sa akin, babe. Miss na miss mo ko, no? Ay, I'm really sorry, babe. Napaka-busy lang talaga as in. Ay, nako. Sorry talaga. Bakit naman dala mo pa yung libro mo? My God, ano sorry. ba yan, kumakain tayo, nagbabasa ka? Alam mo, pinipigilan ko sa totoo lang toyoin, pero tinotoyo na ako kasi cellphone ka ng cellphone, basa ka ng basa. Babe, 3 months tayo hindi nagkita. Hindi mo man lang bibitawan yung mga librong hawak mo. Sorry, okay, yan na. Sorry, nadala lang ako kasi
Everywhere I go, dala-dala ko to, nag-aaral ako, nagre-review ako kasi gusto kong pumasa sa bar exam. Alam ko yun. Alam ko na naiintindihan ko. Pero babe, 3 months tayo hindi nagkita. Ako, mag-focus ka naman sa atin dalawa. Mag-focus ka man lang sa akin. Alam mo yung mata mo, check ng cellphone, check ng emails. Nagsisend kasi mga... Nasa tabi mo pa yung MacBook mo. Ano na? Ano ba ako sa'yo? Okay. Sige. Ayan, tabi na yan ha. Nakatabi na po yan. Huwag ka na magtampo. Pasensya na. Pangako, babawi ako pag pumasa ako sa bar. Pag naging abogado na ako, babawi ako sa'yo, babe. Tagal pa nun. Mag-out of the country tayo. Kahit saan mo gustong pumunta. Promise. Bakasyon tayo. Gusto mo mag-Maldives tayo. Gusto mo mag-beach tayo kung saan gusto mo. Sa ngayon, just pagbigyan mo na ako. Alam mo, sa totoo lang, may trust issues na ako kasi naalala ko, sabi mo dati, kapag pahinga mo ng review, lalabas tayo. 3 months. 3 months tayo hindi nagkita. Busy ka rin naman. Nasa flight ka rin naman. Pero kapag hindi ako naka-duty, nagchat-chat ako sa'yo, hindi mo man lang sinisin yung chat ko sa'yo. Viber, text, iMessage, chat, lahat na. Nare-replyan kita pero Tapos late na kasi nga nagbabasa ako. Sorry na, huwag ka na magtampong. Sige na, babawi ako. Promise Ubusin na natin to, then alam mo na. Sige. Okay. Hayaan yung avatar, bye! Sige na, kumain ka na. Gusto ko sa gusto ko mag-chill Ako na ba na chill tayo? Promise. Ubusin mo na muna yung kinakain mo. Okay na ako. Pwede naman ko naman iba yung kainin ko. Sobrang miss kita. Miss na miss kita. Malaki po ang tiwala ko kay Janine, Uncle Dagol at Tita Tanya. Mahal ko po siya. At 7 years na rin po kami. Sa tingin ko po ay maging kami na dahil sa totoo lang hindi po ako playboy. Kaloyal po ako tulad ni Uncle. Pero may naririnig po akong mga kwento tungkol kay Janine. Ayaw ko pong maniwala. Ang daming marites sa mundo. Sa isip-isip ko ay naiinggit lang po sila sa aming relasyon dahil matagal na kami. At ito ay isa na namang pagsubok. At kinausap ako ng kanyang mga kaibigan. Bay, totoo talaga, Bay. Alam ko busy tayo sa pag-aaral natin. Gusto natin mga abogado. Ako gusto ko maging judge by the power vested in me. I now pronounce you Asas Manuel. Oh, di ba ang galing ko na maging judge, Bay? Ang galing mo talaga. Ako nga gusto ko maging tawag nga sa atin, di ba? Tawag sa akin din ng mga kaklasik natin, Attorney Pogi. Hoy, Diyos ko, ang Attorney Pogs. Oh, Attorney Pogs. Kasi, Kayo, napaka-dismoso nyo. Bakit nyo yung sinisiraan yung girlfriend ko? Inggit lang kayo, wala kayong naging girlfriend na FA. hoy, Bay, hindi kami inggit, Bay. hindi kami inggit kasi ako, girlfriend ko, hindi FA ha, pero medyo, influencer, vlogger, mas sikat sa FA. Oh, Ako meron akong hindi ko sisiraan. girlfriend, Bay, hindi FA. Ilan yun sa'yo, Bong? Isa lang. Hindi FA, FB. FB. Yung isa kasi, pangatlo, IPSI. Piling-close. Kaya ayoko doon lang sa FB. Ang galing mo talaga, Bong. Kaya bagay ka talaga maging attorney na babaero eh. Hindi. Kasi isa lang nga eh. Parehas kami nito ni Paring Paul. Panyero.
Ano ba? Ba't Bro, sinisiraan? bro, hindi namin sinisiraan. Eto, papakita ko sa'yo picture Kasi kapatid, di na namin matais bro. Di na namin matais. Hindi namin nasisikmura na niloloko ka ni Janine Pwede ba mag-aral na lang kayo? Umorder na nga lang kayo ng kape. Para Sagot mo ba? May Oo, para may masmasan kayo. Ang kulit nyo Nag-aaral ako dito. Diyos ko naman. Bay, hindi kami nagbibiro ba yan? Nandito yung kaibigan mismo ng girlfriend mo para isiwalat sa iyong buong katotohanan by the power vested in me. I pronounce the friends as my girlfriends. Sabi ko na Ayusin mo na kasi, magtagalog ka na lang. O, ayan na sila. Hi girls, andito lang kami. Hello. Ay, kayo pala yan, Trix, Charms. Opo, sit down, sit down. Yes, thank you. So, Trixie, order ka man ng coffee. Oh yeah, I want coffee. Okay, coffee. Brad, wait Before lang. the chismis, coffee Brad, first. ikaw na bahala sa coffee nila, ha? Ano gusto mo? I just want ruby grapefruit, venti, and kindly mixed in 3 Splenda, please. Bong, intindihan mo ba yun? Pwede tawagin yung waiter. Sana lang. Doon ka na lang mag-order sa waiter. Hindi, self-service dito SP2 Ako naman, para hindi ka na mahirapan, the same na lang. Sarap ba yan? Masarap to. Okay. It's my favorite. Ruby grapefruit, Sige na, venti, bro. iced, mixed, 3 Splenda. Pasuyo, bro. Oh, okay. Sige, ako bahala. Okay, Hindi lang so- kayo mga magaganda Paul, Anong balita? Kamusta? Wala ba kayong flight ngayon? hindi ko na matiis yung palaloko sa'yo ng kaibigan ko. Actually, Oo nga, kaibigan natin. Andito ako, girl. sige, kaibigan natin. Paul, may kalandian siyang piloto. Ano? Hindi na namin kinakaya kasi nakita ko sa Facebook kung paano ka mag-aral. Tsaka, hindi ko kinakaya na naglalandian sila sa eroplano. Pwede ba yun? Di At naman... pagbababa kami ng biyahe, grabe, nag-check-in silang dalawa. Oo nga, Paul. Eto, pinicture namin, binidyo namin saan sila galing. Tama. Outfit check. Outfit check, geng. Outfit check-in. Doon sila sa outfit check-in. Check-in. Diba? Alam mo, at alam mo ba? Ang kapal nga ng mukha nila Pag nagda-date sila, PDA pa sila. Halikan pa sila ng halikan. Oo, kahit maraming tao naghahalikan sila. Diba? Ang kapal ng mukha, palibhasa wala dito sa Manila. Kaya mo ba yan? Ayan Ano? Paniniwalaan mo pa rin ba si Janine, ha? Hindi si Janine yan. Ha? Oh my God! You're crazy! Ay, grabe yung mga adlib mo. Nakonek ko na. You're crazy, Paul. You're crazy. You're crazy! Andiyan na nga yung ebidensya Attorney ka pa naman. Magiging abogado ka pa naman, tapos ayaw paniwala ebidensya. Ano kasi kang abogado, ha? Paniwalaan mo! Kasi kami yung nagmumukha sinungaling at mukhang nagiging chismosa kami dito, di ba, Trixie? Kami, Paul, ang concern lamang sa'yo kahit kaibigan naman yan. Tama! Hindi kami abogado pero nagsasabi kami ng nothing but the truth. Because the truth will set us free. Tama! Nothing but the truth. Because the truth is the truth. Truth. Lapit yo. Truth. Hindi. Alam niyo po, Uncle Dagol at Tita Tanya, nung malaman ko po yun, ay tila gumuho ang aking mundo. Pangarap ko po talaga maging abogado, hindi lang para sa sarili ko, kundi para sa magiging pamilya ko. Magiging pamilya namin ni Janine. Kaya po kahit super busy, naglaan po ako ng isang araw na hindi mag-aral
upang makita at makausap lamang si Janine at nang malaman ko ang katotohanan. Miss mo ako, no? Bitawan muna ako. Halika muna, pasok. Babe. Ito naman, ginagawa ko na nga lahat eh. Ikaw lang nga yung ginaganito ko eh. Upo ka muna. Sandali nga lang. Alam mo, pagod ka lang. Akong bahala sa'yo. Ako magpapasaya sa'yo. Could you please sit down? Let's talk, okay? Wala lang problema. Hindi tayo na parito para dyan. You sit down. We Ano need to gagawin talk. natin dito? Magtititigan? Mag-uusap tayo. Babasahan mo na naman ako ng batas. Baka may gusto kang aminin sa akin, Janine. Ano aminin ko? Na galit ako kasi inuuna mo lagi yung pag-review mo, pag-aaral mo? Yun ba yung gusto mong aminin ko? Na ako, nagtatampo ko sa'yo kasi minsan sinisin mo lang yung mga chat ko, yung mga text ko. Wala man lang reply. Pag nag-reply ka, 3 hours? Minsan 12 hours? Yun bang gusto mong aminin ko, ha? Nakakasakit ka na eh. So, Grabe ka sa akin. binabaliktad mo ko. Kaya pala, napagod ka na. Hindi ka na makapaghintay. May pilot ka na. Ganun ba yun? Excuse me? Pardon? Excuse you. Pardon you. Ano? Natuwa ka ba? Masaya ka ba sa kanya? Masarap ba yung pilot na yan? Stop. Huwag mo ko binabastos. Hindi kita Huwag binabastos. mo ko bastusin. Grabe ka magbintang, Ako ha? yung ako ng bintang. Huwag Janine. mo pagbintangan, ha? Janine, Ano? kaibigan mo na nagsabi sa akin. Binabubukha mo kung gago. Kaibigan mo na. Kaya please sabihin mo na. Wala akong kaibigan. Mga katrabaho ko lang yun. Yes. Kasamahan mo sa aeroplano. At naiinggit sila sa akin. Mainggit sila sa akin kasi marami nagkakakrasya sa akin. Pero hindi natin kailangan tumaas yung boses. Hindi natin kailangan mag-away. Kailangan ko lang malaman yung katotohanan. Ano? walang katotohanan. Ang katotohanan, yung mga katrabaho ko, sinisiraan ako sa'yo kasi gusto ka nila. At naiinggit sila sa akin. Alam nila ako yung crush ng mga piloto eh. Ha? Sinisiraan nila. Ano to? Oh, ayan. Oh, ayan. Sinamahan ko lang si Chief. Ayan oh. Outfit check-in. Outfit check. Walang ibig sabihin yan. Huwag mo ako baliktarin. Ikaw yung may kulang sa oras. Ginagaslight mo ko. Ang kapal na mukha mo. Ikaw nga yung walang oras sa akin, ha? Oo, aminado ako. Wala akong oras sa iyo. Pero aminin mo na lang yung totoo para matapos na tayo. Wala aminin, Paul. Diyan naman, maawa ka naman. Halos wala na akong tulog. Halos mataas na lang yung 2 oras na pahinga ko. Ikaw lang ba yung pagod? Ako din yung pagod. Tapos tuwing magkikita tayo, ganito lagi. Ang toxic mo. Ngayon lang ako nagkaganito dahil inamin ng mga kaibigan mo. Maawa ka naman sa akin. For the sake na pinagsamahan, mahal kita, Janine. Kaya sabihin mo na yung totoo, maawa ka naman. Please. Walang totoo. Wala akong ginagawang masama. Grabe ka. Kaya mo talaga umamin. Okay. Wala akong ginagawa. Itigil na natin to. Ay. Paul. Total, masaya ka naman Paul. na dyan. Paul, hindi natin ito ititigil. Paul, wala akong ginagawang masama. Wala nang rason para magpatuloy tayo, Janine. Kasi ako, pangarap ko mag-abogado. Kasama ka doon. Bakit mo ko hiwalay? Wala naman akong ginagawa. Pangarap mo. Kaya sige, magpaka-enjoy ka dyan. Maghiwalay na lang tayo. Kasi ako sinama kita sa pangarap ko. Pero ikaw, hindi mo ako sinama sa pangarap mo. You're so selfish. Pag sinabi ko ba ang totoo, papatawarin mo ako. Sorry, Tell Paul. me the truth. Sorry, Paul. Natukso lang naman ako kasi hinahanap-hanap kita. Nami-miss kita. Miss kita eh. Siya yung nag-comfort sa akin eh. Nung mga panahon, miss kita.
kita. Siya yung nakasabihan ko ng problema ko. Sorry na, Tukso. Sorry, pero hindi ko siya mahal. Paul, ikaw ang mahal ko. Ikaw gusto kong maging kasama sa habang buhay. Paul, ayusin natin to. Ayusin natin. Ayusin natin. Di ba sabi mo pag Ayusin mo na yan sa inyo. Kalimutan mo na ako. Ay, Paul, may asawa siya. Ginusto mo yan eh. Pinasok mo yan. Out na ako dyan. Paul, sabi mo ayusin natin. Bahala. Hindi ko na maayos yan eh. Ginusto mo yan. Parang ako nalulod ako. Paul, ayusin natin. Paul, hindi ko siya mahal. Ikaw ang mahal ko. Sorry, patawarin mo ako. Saktan mo ko. Saktan mo ko. Mahal kita. Mahal kita. Kaya di kita kaya. Paul. Huwag mo na gawin. Goodbye. Goodbye. Paul!